trending ngayon at usap-usapan sa social media. Kinchan biglang nagparamdam. So, gano'n kaya ito katotoo? ba diba noon ay hinanap ng mga netizen itong si Kinchan. So, ngayon, ito ay nagparamdam na. So, set back and relax mga marites. Ito na nga, biglang nagparamdam sa social media ang kapuso aktor na si Ken Chan matapos ang ilang buwang di nagparamdam sa social media. Ito ay sa gitna ng kumakalat na ulat na nagtatago daw si Ken dahil sa warrant of arrest laban sa kanya dahil sa kasong estafa. So grabe to ah. Recently lamang nagkaroon ng random Instagram post ang aktor na ipinakita ang isang litrato na panda bear at troll plushies na may ice cream sa gitna. Ang caption na nga niya riyan ay imaginary friends. Oh. May ibinandera rin siyang fruit of life ng kanyang selfie picture habang nakaupo sa kama ang minsay pa niya sa IG story. Have a great day ahead everyone. Kasunod niyan ay ilang rado picture kagaya ng airpods, case, pizza at marami na ice cream. O oh, ba? Diba? So si hindi talaga hindi talaga nagtatago si Ken Chan. Siguro nag-relax lang siya, nag-money-money or siya nagma-manage ng kanyang business. Mukhang ito ang sagot ni Ken sa ibinalita ng showbiz insider na si Ogie Diaz kumakailan lang about sa hinaharap nitong kaso. Magugunitang ibinandera ni Ogie sa kanyang YouTube vlog ang kopya ng mga papeles na nakapangalan kay Ken base sa dokumento ay People of the Philippines versus Ken David Angeles Chan maibabang pangalan na Blood at ang mga ikinaso ay Syndicate Stapa under Article 315 Paragraph 2A of the Revised Penal Code in relation to Section 1 of Presidential Decree Number 1689. Grabe to ah. Meron pang mga pangalan ng miyembro ng pamilya ni Ken Chan as in er, incorporator doon sa isinamang kaso sa kanila. Sa ad pa ni Ogie. Patuloy niya, yung isa naman ay nagsabi sa akin na 30 million aabot yung pera nila. Mga friends niya na naipasok kay Ken Chan. Grabing pangbibintang to dito biro tapos meron pang isa na naghahabol din ng kanyang pera kay Kenchan na ginawang front yung mga businesses na sabi sa akin ay hindi naman daw inaasikaso inaasi, ng madalas ni Kenchan sa ad ng isang blogger. pahayag niya. At yung partner sa negosyo nga ni Kenchan ay humiwalay na. E parang iyon ang itinuturong salarin na humakot ng kanyang investment. Totoo kaya yun? Wala pang pahayag si Ken at ang Sparkle Jimmy Art Center patungkol sa isyong ito. Pero, aabangan natin yan mga marites. O, diba? So, kung nagustuhan nyo ang video to, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe para updated kayo lagi dito sa aking channel. At, mag-comment din kayo dyan mga marites kung ano ang inyong naging pahayag dito. Hanggang sa muli and thank you so much.